Alright guys, tapos na tayo magluto. So ngayon kain muna tayo bago pupunta din sa Bisbay. Lapit na tayo sa Home Depot. Oh, yung Home Depot. Home Depot tuloy, Bisbay pala. Home Depot ko ng Home Depot, Bisbay pala yung pupuntahan natin. Oh my God. Bisbay pala, yan. Yan na yung Bisbay. What's up guys? Alright guys, tapos na tayo magluto. So ngayon kain muna tayo bago pupunta din sa Bisbay. Alright. Later. Office Depot. Office Depot. Right, let's go. Office
Tipo. Tapos ngayon, maggala-gala ako mamaya dun sa ano, sa safe bandang Sipot City. Si Sandy ngayon. Patitingnan na lang mamaya kung nagabihin. Ay titingnan ako ng ano, ano ba tawag nito, yung phone holder o bang tawag din, cam holder, phone holder, kalimutan ko, camera holder. Ay, cellphone mo ginagamit ko di phone holder. Alright. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Ako talaga sa bandang lugar yun. Madalas ako dito dumadaan kasi wala daan ng sasakyan. Kaya lang, hindi ko naman pwedeng magpa bilis-bilis dito dahil lalo ito may school area. Dahan-dahan. At least okay lang din. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And Tapos we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. guys, malapit na tayo sa Home Depot. Oh, yung Home Depot, ano? Home Depot tuloy, Bisbay pala. Home Depot ako ng Home Depot, Bisbay pala yung pupuntahan natin. Oh my God. Bisbay pala, yan. Yan na yung Bisbay. Yan ang parada. Now, okay, pinili ko dito para hindi na ako atras. Yan ang mga technique ng mga baguhan. Alright.
ng Bisbay. Ito sa Bisbay. Alright. Ito ako. Ito yung mga holder. 39 ito isa. Ganda. 39 din. Ito isa 49. Stick. Maganda rin ito. 33. Ito ata yung kabila sa bila. Ito 33. Ayan. Ito marami yan. Stick. Mahal. 119. Mas mura 29. Ngayon 29. Meron 14. Multipod. Bisbay. Right. Ito yung mga laptop. Ito yung mga laptop. Mac. Ito yung mga bago. Kanina din sa ano, limutan ko. Ay, palpak na naman yung ano ko. Sayang, yun ang plano ko mag video, nakalimutan ko tuloy. Saka ko na naalala nung ano, pauwi na ako. Mahirap talaga mag-aas ng vlogger. Nag-aaral pa eh. Nag-aaral mag-vlog. Alright, dito na tayo guys. Ginabi ako. Ginabi. Madilim na. Tulog na ata yung kasama ko. Alright guys. Alright guys, dito na ako sa kwarto. So hanggang dito na lang ulit tayo. At sa ulitin. Babu.